Hi mga mamshi! Welcome back sa isa na namang episode ng ating Lutong Pinoy. So today video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng pork hamonado. And please don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa aking mga bagong videos. Huwag nyo nakalimutan mag-like at mag-comment sa baba. Napakadali lang na recipe na ito, kaya tara, sabayan nyo ako magluto. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. 3 pirasong bawang, 5 kutsarang ketchup o banana ketchup, 3/4 cup ng brown sugar, 1 pack ng pineapple tidbits, seasoning, salt and pepper to taste, 1 kilo ng baboy. Ang gamit kong part dito is yung medyo mataba. At iniwa ko lang ito ng maliliit. At kakailangan din natin dito ng 1 kalahating cup ng tubig para sa ating pagpapakuluan. So tara, mag-start na tayo. Paghalu-haluin lang natin lahat ng ating ingredients. First, ang ating baboy. Then next, ang ating garlic. Ilagay na rin natin ang ating asin at paminta. Ang ating asukal. Ang ginamit ko dito ay brown sugar, pero pwede din kayong gumamit ng asukal na puti. Then next, ilagay na natin ang ating ketchup. Ang ating seasoning, syempre ilagay na rin natin ang ating pineapple tidbits or pineapple chunks. Kung bago ka lang sa channel na ito, huwag mo kakalimutan mag-subscribe para updated ka sa aking mga bagong videos na gagawin. Then lastly, ilagay na rin natin ang ating 1½ cup ng water para sa ating pagpapakulo. Pag nailagay na natin lahat ng sangkap, haluin lang natin ito. After nating mahalo lahat ng ating ingredients, takpan lang natin ito at pakuluan hanggang 45 minutes. At pagkatapos ng 45 minutes, haluin lang natin ito at hinaan natin ang apoy. Pakuluin pa natin ito ng hanggang 15 minuto nang sa ganon matuyo yung tubig na nilagay natin kanina. Balikan natin. After 15 minutes, kung mapapansin nyo, medyo tuyo na yung ating sabaw. At kung mapapansin nyo rin, nagmantika na rin ang ating baboy. So, senyalis ito na luto na ang ating niluto. Finally, luto na ang ating pork hamonado ala Joy Bustos. Tara, kain tayo! Thanks for watching! See you on my next episodes, mga mamshi!